Melo, kumusta kayo? So yung vlog ko ngayon is about dito sa fuel cut. Si-share ko lang kung paano siya gumana, no? Ano yung pangsyon niya dyan sa dito sa motor natin. So yung gamit niya po is siya yung parang switch ng fuel. Pag hindi tumatakbo yung motor mo o naka-off, bali walang gasolina na dadaloy dito. So ganito pala siya, no. Ito yung dito papasok yung gasolina. Kita nyo may araw. Tapos dito naman lalabas. Tapos ito naman yung vacuum niya. So pag hindi nakaandar yung motor, bali walang fuel na dadaloy dito. Lalabas lang yung fuel pag pinaandar mo na. Pero yun nga sinabi ko, para siyang switch, para gumana siya, meron siyang vacuum. Ito yung vacuum niya, parang inihigop ba. So yung vacuum niya dito nakalagay sa ito, stock carb natin. So dito siya nakakonect. So kita niya yan. So ito may butas to, connected, naka-connect dito, diretso yan, butas. So pag hihigop ng hangin, ayan. So yung gagawin niya, tapos dito, yung hose, dito yan nakakabito. Dito siya, sa maliit na an. So gagana lang pag may hangin na hihigop. Na doon na, switch nga siya, no? Doon lang dadalo yung gasolina. Pero pag naka-off, walang gasolina na lalabas pag hindi sira yung fuel cap. So dito siya naka-connect sa stock carb natin. Dito. Yung maganda sa fuel cap is sample, natumba ka o natumba yung motor mo, yung motor mo hindi mag-overflood. So yung mag-leak lang na gasolina, yung nasa loob lang ng carburetor, yung nasa loob lang dito. Tapos pag maubos na yon, wala na. So hindi patuloy yung pag-leak. So lahat naman ng Raider 150 na carb meron ito. Pero yung iba tinatanggal kasi na tawag nila medyo gusto nila rekta na lang. So yan siya. So ito po, subukan natin. Hindi po ito sira, no. So kita nyo, walang lumalabas na gasolina. So naka-connect siya sa hose. Walang lumalabas. Pero pag nilagay mo yung hose dito tapos o higupin mo to. Subukan natin. Higupin ko lang, ha. O yan. May lumalabas na. So yan po, pwede nyo i-check. Pag di po to sira, dito sa hose yung problema. Siguro pag di lalabas yung gasolina, may problema dito sa hose, no. So check nyo po yan. Ngayon naman sa open carb, yung mga gusto maglagay nito, so dito nyo siya ilalagay. Sa kita nyo ba, pag bibili kayo ng open carb, mga SWR o Kihen, meron siya lalagyan ng fuel cock. So dito siya, dito mo siya ilalagay, oh. Yan, dyan siya makakonect. Pero doon sa mga ibang open carb, tulad ng flat slide, yung iba wala nang lalagyan ng para fuel cock. So kaya diretso na lang, kinukondem na lang nila. Rekta na lang largo dito sa kuan yung fuel. Pero ito na carb, yung ibang round slide, meron siyang lalagyan ng pang vacuum para sa fuel cap. So dito siya dito mo siya pwede ilagay. Pag walang ganito, pwede nyo rin po ilagay ito dito sa manifold niya. Yung hose na papuntang air cut valve ba? So meron dyan. Pag sample nakakondem na yung air cut valve nyo, pwede nyo lagay dyan yung hose na vacuum. Ito, pwede nyo lagay dito sa manifold niya.
may kuan yan, no? Papuntang aircut bulb, pwede nyo po lagay para gumana pa rin yung fuel cap. Pag nasira naman yung fuel cap, sample, walang problema dito. Di ko lang alam kung ano yung problema niya pag masira talaga siya. Siguro dalawa yung pwede mangyari, yung patuloy na dadalo yung gasolina or walang gasolina na lalabas kahit higupin mo pa yung vacuum hose niya. Yung maganda po sa fuel cap, kasi kung may problema yung jet bulb mo, sample, leak siya ng leak, pag nilagyan mo ng fuel cap, mawawala yung problema na ganun. Kasi nga, dadaloy lang yung gasolina pag naka-under yung motor. So kung meron kayo nito, huwag nyo na lang po tanggalin. Bali dito siya nakalagay sa lalim, huwag nyo na lang tanggalin. Mas okay talaga na meron nito. Pakita ko lang kung paano yung pagka-connect niya. So, yan po siya. Dito pasok yung gasolina. Tapos dito lalabas. Tapos yung pula naman hose, yung siya yung vacuum. So, yan siya. Yan po.